Okay, so good morning mga ka-chubs. So, ano meron ngayon? Gusto ko lang congratulate si Blackstone Motovlog na monetizing na siya. So matagal naman na yun siya nag-monetize. Ngayon ko lang siya nag-greet. So Blackstone Motovlog, yan, shout out, congratulations sa panibago mong milestone. So abangan nyo lang lagi yung mga videos niya, kasi mga merch niya nga angas. So kaya yung jersey niya, diba? So yeah, wala na ibang sabihin kasi talagang napakalupit ni Blackstone Motovlog na. So yun na mga subs, babu. Blackstone Motovlog. Hello, hello. Ayan. Congratulations sa'yo dahil isa ka na monetize ang iyong channel. Ayan, nagpapasalamat ako sa'yo dahil nandyan ka palagi. Alam mo na, kahit napaka-busy mo, minsan nakakapunta ka pa rin sa aking LS. At salamat ulit sir sa iyong suporta. At masayang masaya talaga ako dahil yan, diyan ka na, pagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Okay, so congratulations ulit, more power, and God bless you. Everybody, mega shout out to all of you. Today I would like to congrats Sir Blackstone for being monetized, and I would like also to thank you Sir Blackstone for always being there to support me in my LS. And dahil monetize ka na, I hope na you will find enjoyment and have fun in YT, at ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo sir, and continue to inspire others like us na young YouTubers, and I hope na marami ka pang may inspire na mga kabataan, and also others to continue their journey in YouTube. And yun lang sir Blackstone, ingat lagi and have a good day and stay safe always. Hi there! Welcome to my channel, Caro Vlogs Vlog. Ay, sorry, na-flex ko tuloy yung channel ko. Anyways, congratulations kay Sir Blackstone Motovlog. Isa ka na monetize channel, sir. Good luck sa iyong bagong journey. Sana tuloy-tuloy na yan, sir. And lagi po kayong mag-iingat sa pagdadrive mo ng motor, sir. Good luck. Kung may tatag ka sa iyong mga congratulations sa monetize channel mo. Bye! Kamusta at what's up sa inyo mga kabenking? Gusto ko lang batiin si Blackstone Motovlog sa kanyang pag-abot ng monetized channel. Masabi ko lang na tuloy lang, tsaka enjoy lang yung pag-vlog, tsaka laging safe lang sa mga bawat rides. DJI Boy TV na nagsasabi na speed thrills but kills. Peace out, bye bye.